Oh, inaabot na naman Makati, malaki to. Huwag ka makakalas. Huwag ka, dalawa. Woohoo! Woo! Original tsaka ano? Oh, kalokal. Kalokal. Oh, laki. Oy. Oh, ang laki, kabiwas. Laki. Huli. Malay na naman. Hello. Original na naman. Ang taba, kabiwas. Yung isa kinakagat. Kinakagat din kabiwas, isa. Huli rin. Oh, grabe lumilipad. Ang taba niyan. Huli. Grabe, nilagay ko lang mga tayo. Kasi yung nilagay, yung birahin ko ano, yung lumutang itan. Oh. Ano? Mga tayo, trinay ko lang oh. Oh. Nakadalawa na akong ganitong pulahan. Oh, dalawang pulahan. Oh, ano pla oh. Dalawa tayo kabiwas. Wala ni pabigat sa'yo. Ba't wala pabigat sa'yo? Sumabit doon. Laki. Oh, wala kabiwas, talaga napuluputan siya. Korporasyon to. RBC na namin ng kabiwas to. Kakaibang sit-up to, mati butong sit-up kami. Tapos ano pala si kabiwas diyan, naglulumot din sa gilid. Mamaya try ko din dito mag taw-taw din ako sa gilid. Ayan kabiwas mga to, yung nakahuli na. Oh, taw-taw lang. Oh, di ba? Huli mga to, huli. Ayan na. Ay ganda kayo, laki. Grabe pula. Original. Ay putik na. Laki. Oh. Thank you Lord. Siram sa nanuno. Yan katay. Ay di ka nag-video katay? Di ka nag-video? Putik ka pulahan pa. Pulahan no. Oh, pang thumbnail. Bagong setup mga kabiwas. Bagong setup yun dito sa yan. Pinakabungad lang to. Tapos yung ano natin oh. Ayos na. Yan, sukmon lang to mga toy oh. Napakalupit. Mapula na mag-green na maitim. Oh, ang dami na. Laki yung Batangas. Ang sarap yun. Yan, tapos lumot natin mga toy oh. Lumot yung pain ni kabiwas at ako ay volat. Lagi nabibilag yung mula ako. Kuya Delpin, shout out, salamat kuya. Naku, uwi na si Kotse Unique. May kasalan niya ata sa kanila. Oh, may kasalan. Siya yung magluluto na to, ang bilis oh. Oh, yan na naman. Huli na naman. Oh, naglalaban. Kabiwas oh. Di ba? Ayos na yan, pandaing tayo. Ganda yan mga toy oh. Di ba? Pangdaing to. Shoutout Katoy Dennis, Katoy George. Natikman kasi mga toy yung ano natin sa mga kaibigan natin. Yung dating dinaing natin dito sa ano. Katoy Dennis oh. Ikaw naman magdaing yan lahat. Madami-dami yan Katoy. Di na muna ako kasi mayroon akong huli kahapon mahal na ang ano tubig. What no? Yeah. Yun. Isang sit up. Napagsabay ko rin sa wakas. Pangalawang sit up. Ikabiwas ano lang, floater. Ang bilis tong kagat nuno. To, Lerben, yun o, pwede ka rito. O, yun o, ano? Ito, kinagat. Huli. Malayo na naman. Hala, original na naman. Original na naman. Ang taba, kabiwas. Yung isa kinagat. Kinagat din kabiwas, isa. Huli rin.
Oh, grabe lumilipad. Ay, grabe ka. Ang taba niyan. Ayun pa ako. Nawala na naman yung pako kaya pala biglang tumalsik, no? Ayaw mga. Pako yung kasi nilagay ko dyan. Ako yung kami kasi. Ayun pa. Naubos na mga tornilyo ko eh. Ay, matay? Ay, yata ako. Di ko yata nakapagbilang. Ala ka, nagpo-full storage ka. Iris mo. Sayang naman. Hindi matutuwa si Kuya Delphin yan. Ako ini-iris ko kagad kasi ganyan din akin. Nagpo-full storage. No? Di rin nag-ano? Nako. Yan na naman. Kinagat. Oh, yan na naman. Uli. Oh. Yan na naman, oh. Gutom si Tap talaga. Ano na? Ayan na. Grabe, oh. Hindi ako magkanda ano eh. Pangdaing talaga katoy. Panda. Wala. Ay, salamat Lord. Nakapaglibang na naman. Ang sarap sa piling. Grabe. Tinangayan ako mga tayo, naputol. Yan, oh. Andungis na naman ang kamay natin. Mga tayo, gutom si Tap mga tayo. Tapos ano, ayan, oh. Ayan ang ginagawa ko mga tayo. Tapos bolats. Kaso pagpupunta pala kayo dito mga tayo, ano, damihan niya yung ano, yung sinker ano niya. Tapos medyo mabigat, 20 grams. Ayan, oh. Tapos pukul sa gitna. Ang bilis ang kagat. Kakatuwa. Ano? Ang dami. Baka matangay. Yun. Ang ganda ng isa ko, oh. Ayan, kaliwas, oh. Liwasin mo na naman to. Ang bilis ng kagat. Huli! Grabe, nilagay ko lang mga tayo. Napakalaki. Wala. Kasi yung nilagay, yung birahin ko ano, yung lumutang itan. Lumutang itan? Oo. Yan, oh. Mga tayo, trinay ko lang, oh. Oo. Nakadalawa na akong ganitong pulahan. Oo, dalawang pulahan. Oh, tinisting ko lang mga tayo. Sa atin si Mabet, ubos yung setup natin. Ay, yung binigay ni Kabayabas to, na ano, na hook. Oh, yung matalim. Single lang. Oh, single hook. Oh. Oh, oh, dalawa na. Oh. Dalawa na ito mga tayo. Asan na yung isa ko? Oh, ito kay kanina, oh. Nakadalawang pulahan na ako, Kabiwas. Yeah. Ayan, mahangin na, Kabiwas. Wala, baka tumaob. Secure natin to. Tinisting ko lang dito, sabi ko mahangin na eh. Testing ko lang, sabi ko. Pag-angat ko mga tayo, meron. No, ano yun? Na ano, bumigay. Okay na yan. Umangin na kasi, malakas na yung ano. Effective din pala ito ngayon ni Ethan, ah. Parang tinatangay na, oh. Nakakagat yan. Oo nga. Oh, inaabot na naman Makati, malaki to. Huwag ka makakalas. Huwag ka, dalawa. Woohoo! Woo! Original tsaka ano? Oh, kalokal. Kalokal. Dito pa, oh. Ay. Taw wala. Grabe to. Arvisa na mga toy. Nakadalawa na akong ano, double. Nakadalawa ng double. Dalawa ka naman double. Kina, taba. Oh,
Oh, kakaibang tilapia kabiwas oh. Bilugan ano? Bilugan. Para nabingwit kabingwit na nakaraan ah. Yun sabi mo ay bilog. Oo nga. Nakakuryente siguro ng bata yun. Ay baka. Pasaway siguro. Umawak siya ng kuryente. Yan mga toy, try natin ulit. Grabe, kahit na malakas yung hangin, may kagat pa din. Isa na lang yan mga toy, ito wala na to. Yan na naman kabiwas. Malaki na naman. Woohoo! Hihi! Oh, kabiwas. Gandang size. Mas maganda na mga katoy sa lumot. Effective talaga tong ano. You know, itong pamain ng ano, galing Itan, Binangonan Rizal. Yan oh, lumot lang mga katoy. Pinakagat na naman to. Oh, huli na naman. Kabiwas. Ah, laki. Ah, nakawala. Nakawala, original sana. Original sana Nono. Sayang Nono. Ay, sayang. Sayang ah. Ayan, yun nahuli. Ay, ang ganda ng size kabiwas. Ang ganda. Ganda ng mga size na. 3.9 3.8 Okay. Oh, may laman na naman to isa kabiwas. Oh, oh. Grabe sa butom talaga. Oh. Oh. Panda. Kahit sa mapalalim, mapalayo, mapaibabaw. Ang dami na oh. Ang dami na oh. Oh. Ang dami. Hindi tayo nag-video kasi wala pa tayo yun. Oh. Ganda. Bottom sit up. Ayan mga tayo, oh. Bottom sit up, bolats yung pain. Kaso isa na lang. Kanina dalawa yung pambutom natin, ngayon isa na lang. Wala na akong sit up ng ano eh, sinker. Ito wala na to. Hindi na nag obra. Taw-taw na lang tsaka isang ano. Mayroon maliit nga lang pang daing. May ano pipiliin. Grabe, ang dami nilang huli mo to oh. Nangapa lang sila dun. Yan na naman kabiwas. Ah. Oh. Oh. Yan na naman. Lumot lang talaga nun. Oh, ang taba. Ang galing talaga. Oh. Maganda talaga tong pain ng ano, Barangay Itan, Itan Binangonan. Kinahaluan ko mga ito ng ano. Oh, Binangonan. Tapos ito pa oh. Oh, yan naman. Meron na naman. Oh. Oh, di ba? Saan ka pa? Dito na kayo mga to, barangay ano lang to, Kupa ay Sokmon. Sokmon fishing spot sa Tambak. Yan pa oh. Oh, ay. So yan kadiwas. Oh, lubog na lubog. Sarge, tara na Sarge, saan ka na Sarge? Nawala
Wala na, Tisoy Anglers, nasaan na kaya sila ano? O yan na naman oh. Uy, soyong. Grabe, ang daming agat kay Bibas. Dito ka na lang oh. Tapos sitapan mo sana itong ano oh, pang bottom sit-up. Wala na ako pang bottom sit-up na ano eh. Yung isa na lang yung gamit natin. Yan oh, yun. Grabe, kada biwas ko dito sa buto mayroon laman. Kain tayo mga kachoy. Yan si Kabiwas oh. Kabiwas TV. Sila kain. Ay, hati tayo. Ito yun. Yun. Ba't ganun lumulo? Happy birthday Ate Bete. Salamat sa chicken. Wow, baka naman. Baka Oh. may isa pa dyan. Hati tayo. Ate Betty, baka meron pa. Pare, salamat sa ano kagabi, pagkain. May tira pa pare oh. Hati tayo, hati rin tayo yan. Gulay-gulay, may Oh. ketchup. Hati rin tayo ito. Sarap. Uy, nalaglag na. Fruit lang. Pahingi rin ako, ating kapatid. Ang turing inay. Hatiin ng mamon. Oh, hati rin tayo dito. Hindi ka kumakain chicken? Ay, na ano? Lagay mo dyan sa sausawan. Nakain din tayo nun. Pang-uragon yan. Pampa yan eh, pampail. Pampadami ng uli. Ah, alak. Sarap mo. Sarap. Sarap. Unang kain para sa inyo mga toy. Ayun. Salamat po. Bagong sa yung bigay sa anin namin kayo na ito. Napakainit na ito. Tibay. Ang ganda pagkapundasyon eh mga katoy oh. Buhos yan, buhos. Pagkamay kaya lang. Yan. Di ka sanay may plastic sa kamay. Oh, ngayon. Oh. Yan oh, sarap. Ganyan lang oh. Yung sarili mo. Oh. Ang sarap. Ayun, nakitali mo saan. Hindi nakitali. Yan oh. Kapon, sorry. Sarap. Kalpa nag-picnic dito ah. Ang dami ko ng uli mga katoy. Grabe pandain. Kuya Francis. Pang ulam na ano. Kuya Lito oh. Kajoy Aris, naku, dito ka mag ano, malapit ka lang dito. Hindi puro trabaho, fishing ka naman. Hindi. Tapos mamaya pulahan mga toy. Hanggang hapon pa silang natin dito, no? Maganda. Ay, salamat Lord. Fishing ulit mga toy. Alam na. Oh, laki. Oy. Oh, ang laki Kabiwas. Ah, laki. Laki. Oh, muntik no. Ang galing talaga ng yung ano, hook ni Kuya Ronnie. Oh. Lagi baka naputot ka mo. Hindi, andyan. Oh, nakalas lang. Ganito yung nahuli mo kanina. Nakawala natin kanina kasunod. Grabe, kakakain lang namin oh. Oh, dami na. Yaangat lang may huwin pala. Oh. May pulahan na, may putian pa. Taw-taw na lang gamit namin dito. Ayan. Wala na tong ano ko, wala nang sit up oh. Wala nang sit up na ano, sinker, naubos. Mga pako, tornilyo. Wala na, naubos. Pero ang dami ko nang uli. Ang ganda sa bottom sit up sana. Sayang. Naubusan tayo ng ano. Ang dami pa sana natin bulate oh.
Taw-taw na lang, ayos to. Ayun na naman, parang nakita ko yun. Ay, loka. Gaga. Wala, dalawa. Makatay, dalawa. Ang galing naman. Good size yung ano. Oh, parehas good size pala. Ah, ako rin. Kabiwas. Wee! Ay, magkapatid. Oh, magkapatid. Oh, umpo. Nalaglag na nga. Hala ka na. Nalaglag. Hindi nga. Asaan? Ay, andyan, andyan, oh. Ayan, oh. Andyan, pabutin mo. Nalaglag pag ikabiwas. Ah, grabe, ang dami na. Nakuha mo? Ang galing. Ang guantes mo lalaglag, oh. Nakala ko wala ako eh. Ayan, oh. Nakakatuwa talaga ka mamiwas dito sa Sukmon, mga katoy. Yan, oh. Nakadalawa si kabiwas dito. Tapos pagbalik niya, nilagay yung dalawa ron sa babaran. Pagbalik nakauli ulit. Dito lang talaga sa mga ganyan, mga toy, oh. Taron. Yan, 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 yan. Oh, pagitna. Sabi ko na nga ba, pagitna yung takbo. Oh, pagitna yung takbo niya eh. Oh, yan, kabiwas naman, ala. Grabe na yan, kabiwas. Grabe. Ayan, matoy. Lagay natin para wala tayong nahawakan na ano, na isda. Oh, grabe yan. Lalaki, oh. Ang dami na yan, matoy, oh. Sa ilalim. Yun, oh. Bibigyan natin sila ng ano, ng bullets. May mga bisita tayong ano na dumating ay gusto nila yung bullets. Oni. Thank you po. Okay, welcome. Ayun ang bulate. Bigyan natin sila para mag-enjoy. Ayaw nyo na ko, no? Maganda rito, lumot ni. Lumot, maganda lumot ni. Bay, kanya-kanya talagang ano yan, matoy. Kanya-kanya talagang hilig. Kami ni Kabiwas ay ano kami ay ano lang, lumot lang ang aking gusto dito pag maalon. Nag-refill tayo, ha? Oh, Uy, grabe to si Kabiwas, oh, talaga. tabaan na naman, oh. Grabe ka. Ang ganda talaga dito, mate. Magpabutom, sit up, magpa-floater na lumot lang yung pain. Pag ganyan-ganyan lang kayo. Makauli ng 4 doon. Pahinga dito sa may kubo-kubo. Argay? Ano ka? Bukol ka rito. May huli na naman. Saan ka pa? Tapos doon, no? Marami tayong mga kasamaan doon, no? Lady Angler pa. May mga chika bibs pa sa dulo, yung mga ano dyan, yung mga single pa, oh. Meron dito yung mga chicks na namimiwas. Wag lang kayo, meron ng sabit kasi delikado. Yan, si kabiwas po pwede kasi single. Ready to pull. Ready to see. Woo! Grabe, nakadali rin. Uy, grabe, laki, dali. Sayang yung kabiwas. Dapat pang-4 mo na yung malalaki, no? Yan, ayos. Grabe, ang laki.
Hihi! Thank you Lord. Grabe ka. Ayan mga soy. I love fishing talaga. Woo! Kabiwas TV mga soy, pasupport naman sa kanyang YouTube channel mga soy, no? Tapos sa kanyang FB Reels, Raymond Kanya Francia Chico mga soy, ang kanyang FB Reels. Tapos mga soy, grabing huli ko. At huli ni Kabiwas TV. Mga soy, oh. Uy, pumapasag-pasag pa ang kanyang, uy, grabe, oh. Alam niyo mga soy, oh. Yan, nakuha niya yan mga soy sa ano, sa Lumot Pait. Tapos paagos-agos lang dyan sa napaka alon na Laguna din na yan. Tapos ang aking huli mga soy, ito. Grabe, huli na yan. Gaganda rin yung size niya mga soy, oh. Yan. Yan, tapos may mga arroyo dyan mga toyo. Tapos ang ano ko dyan, kung paano ko nahuli mga toyo, kanina bottom sit up, bulats yung pain. Tapos nagano ko, ginaya ko si Kati ano, Raymond, nagpapasabot na ako. Yun, ganun din, maganda rin yung huli ko. Sabi mga toyo. Tapos ang fishing spot namin mga toyo, ano, Tambak, Sukbon, People's Park. Karuntok to People's Park mga toy. Ano na kayo dito mga toy? Lumot pain, bulats pain, tapos pukul yung ano, yung bulats pukul sa malayo. Sinker, bottom sit up. Tapos yung ano, yung lumot dito lang. Sa may paagos-agos lang sa may mga batuan. Galing kita na ano, lumot.